Kung nga ni ang isip ko kaya minsan. Ay, basta na. Yung manang gano'n. Naniwang ka pati. Dati ka maarong ang lawas mo. Mas lalong nagniwang. Nagniwang ka, ano? So, aki mo, kumusta na ang sitwasyon niya ngunya? Nakakahero siya, ano? Nakakaroon kala ka man po siya ngaranin na lang. Oo. Habang nagaloy kala, nagluluya man siya. Dati Siyempre, ayaw na lalaki. imagine may ang puso. Yung ano. Di ba? Ako na nga na sinong silingon mo pala, ang istorya palang kambuhat, congenital man sinongs. Sinongs na, ano yan, so amigo, diyan sa nung Smith shop, ang inakay siya, may ang puso niya. Pero ngunya na po siya. Okay, dakula uno na. Matibay na nga na minabuhi sa sultada. 2004 na siya. 2004 siya. Sarik siyang lalaki ngunyan. Yung ano po. Pugi siyang lalaki. Kaya guhina po siya, ka na-operalan siya. May tubitom sana. Gari siya ang itsura niya, mga kuha, ang itsura niya, gari mga so, dati bagang agom ni Sunshine? Cesar Montano. Cesar Montano. Gari mga Cesar Montano. Digdi na po ako sa iriga, de po makabareta, okay na, okay na. Iyo, okay naman ay, o di sige. Anyway, ulitin ko po sa Gcash, ano tabi ni? More or less, ang natipunta, mga nasa 20, siguro, plus iyan, estimate lang ini mga 25,000 gayon. Oh, more or less. Pero may maarabot pa po kaya. Iyo, pag commercial, ito ako sa mo, so, mga dudumanon mo sa dinar na pangaran, hanapon mo ha. Opo, sir. Iyo, ano po ang Gcash tabi giraray ni Mrs. Daisy? Ika na po mag-announce giraray. Ay, ha, ito. Oh, Papi. ika na tabi, Daisy na aki-aki pa. Ika na, Magtaram dyan. Pakalamang igwaki ma, Ika na. nagdadagog na makakon sa imo. Makapansin sa imo. Ini po yung Sige na po. Ini po yung GCash number 0977 085 2291. Yan. 0977-085-2291. Apo. Ano po ang qualification na piganap mo? Ay, pass naman. Nagkaraman sana. Kawasyado ka man na. Umanay Daisy, ano masasabi mo tabi duman sa mga nagtarabang? More or less mga nasa 25 or 26 ini. Ako sa iling ko, uning bagao, naling mo ining nagharanap kan Gcash mo. Mapadarara pa yan. Di ka pa na sa Gcash kinaghapot? Simbaga sa nang simbaga kan Gcash number, ha? Iyo di... at least makadrudagdag lamang kita. Ako lang pong salamat sa mga nagtarabang po sa kuya. Dahil ko po una-una, araw kayan po ang undong tabang para sa akin. Iya po. Ang pasalamatan mo ng sa mga listeners ta. Ayun, Ang tapos sa nagtutubod mga- sa tuya. Ako dahil man agpagparaturo tandaan. Tano man sa kuya. Kurang bigwiro man. Kung man sa ako digdi. Uning bulan-bulanan. Iya po. Dahil ka mag-istorya nagwapo ako. Pakay pang-istorya ako sa Nailita taplap. ka man po, pero may kuya. Dahil may pag-istorya ng gana. Yan pala niya si Henry. Magwapo. Dahil ka magitaram ka na masupog. Iyo. Legit man ba nga, sir? Ano? Legit. Una, inailing mo na. Basta dahil ka sana. Basta nantig. Dahil man palang kamugtaki yan. Wala nantig. Kung pala nantigan. Manipis-nipis na ang buhok pala nantigan. Makarauton mo ako naman sa barangay iyo. Oh. Tigsin ko na po sa Gcash. Ikaw yan, ma-reflect na naman. Yun na po. Opo, maaraw. O di sige. Mensahe mo tabi sa mga nagdadangog. Sa mga listeners. Nakulang pong salamat po sa mga nagtarabang po na ng mga listeners po kang DCGB, lalo po sa kay Henry Macedo, Kuya Henry. At na nga sa paralangog ang pasalamatan mo. Tagonda ito. Wala bang kita ngon yung kinako So, ito sa mga Kung wala ka man po, Sir Henry. donors. Kung wala ka man po, wala man po garo kong makuha. Tapos, Pwede. Sige, ako kung na nga ni lugod. Sige na nga ni lugod. tapos salamat pa po kay Cap Glenn po ta nag-aram na ako sa iyo bago. Iyo. Oo. So, isumada ko si Kuya Nongs may 10K, another 2K. So, sarong listener ta na ano yan si Madam Melindawi, madumang ka, 2,000. Another 1,000 kay Jordan Alpaharo. 3,000 so sarong engineer sa City Hall. May 8,000 kay Engineer Merly Gaspi. Tabi. Amigo ko ini. Tapos another 1,000 na sa Gcash. May 2,000 akong ipapako kay Joshua duman sa pamilya Carrion sa Banyag. Banyag yun ano? Banyag yun, Sarah? Banyag. Sa Banyag Daraga. Takon na di pa kaya nagdisimbag kung pwede in Gcash. Paano man kaya? So, di man palang kilod ining ko na ini. Cellphone kong ini. Number ito ang gamitin mo, be? May number to, itry bang number to? Si Henry M. Nantig po ini. Yo tabi, o di, Mrs. salamat ha. Iyo po. Baka igwa pa ki Salamat mag-arabot. po. Anyway, so Gcash mo na-announce naman, baka igwa pa ki magpadala Ayun po, ha. yun naman po.
Ang number, tabi ulitin ko lang, 09, ayos pa pin eh. 0977 085-2291. Yan po, 0977-085-2291. Yan po ang sa iya po na GCash number. Nakapangaran kay Daisy Amameo. Siya po ang ina mismo kang 21 years old ito, no? 20 po. 20 years old na due for operation po sa maabot na December 26. November 26. November 26. Iwan po sa Philippine Heart Center. Dinara sa BRDHMC. Kaya lang, dahil man pala dyan pwede. Kaya pig-refer po siya sa Philippine Heart Center. Puso niya may luho. Ito ang asikason kan doktor. Iyo, Manay Daisy? Opo. Sige po. Sige, salamat sa pagbisita. Alat-alaton mo ako hata sa mga for collection mo, atong for collecta mo tabi, tawan tagang papel, ha? Opo, salamatan po. Nakulaan po. Iyo. Salamat po. Opo, okay. Sige po. Mga tugang, salamat po nga sa inyong tiwala ngunya na pagkaagali di po sa tuyang istasyon sa DCGB sa mga nakolekta tabi na cash ni Mrs. Amameo, Daisy Amameo. Salamaton po maray sa inyo. Diyos ang magbalos po sa Indo and thank you po sa dakulang tiwala sa programang ini asin po sa inyong lingkod. Magbabalik po ang hapot, makalipas lang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mon Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mon Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kakulay, asindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy
BFD baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex!
Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tobacco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Sige, balik kita sa programa. Tabi, ngunya na pagkaaga. Salamaton tabi May pahabol pang donasyon digdi sa tabi na anonymous na 1,000 pesos. Hali po sa Ginubatan, ha? Good morning tabi sa mga taga Ginubatan. Salamat tabi sa pinadara na 1,000 pesos. Duman tabi sa GCash. Tabi ni Mrs. Daisy Amameo, di ba? Salamaton tabi. Ginubatan Albay. Good morning, Tendo. Angel Mustasa nasa linya. Good morning, Angel. Pasok, Angel. May miss call si Angel kasubak ko, Angel. You're my angel from above. Da-da-da-da-da-dan. Angel. Yes, good morning, VP. Good morning, Angel. So, miss call ko po sa imo kasubago. Tungkol ito sa guest mo. Saturday. Okay. Okay na po. Ano na, kung namamahaw ka naman mo niyan. Ay, di po. Nauna ko rin VP pinaka-standby sa PSA. Ayun pala, sa PDEA. Makabaw dyan ka sa PSA? Apo. Ikaw kaya sa kong nakataram na masira mo na pinmampamahaw mo, Alam VP nagkakaparas ma. Kasi bagong aga. Digi kasi bagong may nagdingding babayi. Nilang nga si Ma'am Angel naman na mahaw. Ay, mali pa nga ako, kamong nagpuro pa ako na pa ako na mamahaw. Nagpakonsinsa nga siya ka. Maistorya ka pa nga ako. Pero goods na VP, so guest mo po tabi sa aga. Okay na? Apo. Good. Sana mali ang panahon to sa aga ni. Okay, good. Okay. Anyways, VP, sa Sige. mga dugang po pong barata, nasa pagpreparar ng unyan, ang 556 ng pampublikong elementarya at sekundarya sa DepEd Schools Division of Albay dahil sa severe tropical storm Owan. Inian informasyon na pigtao sa DCGB News na DepEd Albay Division Disaster Risk Reduction Management Coordinator Alvin Cruz. Kasunod naman inibitihan na ikan ipinalawas ng direktiba ni Schools Division Superintendent Nene Marioles
kung sa ipigbandera na ang preparedness status para masiguro ang kaligtasan kan mga estudyante para sakto asin ang mga education facilities asin resources. Sa nasabing direktiba sa BBP Henry, may aktibar ninda ang Division and Office Disaster Risk Reduction Management Team to secure ang mga database kan mga estudyante, pagkakaigwan ng inventory sa mga office as in school resources, kasabay pa ang pag-identify ni na posibleng lokasyon sa mga temporary learning spaces in kaso man dayan BP Henry may maaafektaran na classroom. Yeah. Kasabay pa dyan, ang pagsumitiran ng evacuation report kung ang mga eskwelahan ang bigagamit bilang evacuation area at na makastas na pagkondukta ng rapid damage assessment sa 72 oras makalihis ang pagtama kan kalamidad. Sinabi ni Coast na sa presente na sa pagmumuhatras ng BP Henry kan sitwasyon kan mga eskwelahan sa probinsya, pati naman ang ipapaluwas na anunsyo kan pag-asa. Alright. So yan BP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon halit sa luwas is Salza Tisid. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linyaman si Joshua Bino sa dagdag na report. Kami, Joshua. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag nga tong Bareta, plano, tigdi sa Daraga Albay na mag-agad sa BP Henry ng asistensya sa tama na ahensya di gobyerno para mas pangmabagayon, mapakaray, marehabilitar ang Kagsawa Heritage Site sa BP Henry sa Barangay Busay, Daraga Albay. Tarong resolusyon na pinag-sponsor ni Konsyal Bobby Magalona na inaprubahan kan mayorya kan Sangguniang Bayan kan Daraga Albay. Ang resolusyon na initabi ni Henry, iyo ang ma-request sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o kaya tigapod siyeta na mag-provide ni na funding assistance para sa Kagsawa Heritage Site Development sa Barangay Busay sa Daraga Albay. Sigon nga BP Henry kay Konsyal Magalona, nasa kamot ka na Chiesa na pag-inspeksyon pa BP Henry digdi sa Kagsawa Heritage Site asin man sinda na ang makapag-desisyon kung anong klaseng tabang at kung anong development ang mapupwedeng gibuhon dyan sa Kagsawa Heritage Site. Meron ta bako man engineer, bako man lokal na gobyerno ang pwedeng makapag-desisyon. Yan na tayo dito Henry, kumbaga protected area at heritage site nga nila. Kung kaya ay pa sa kamot ka na nasabi ng konsyal, particular nga ni Magalona, sa magiging resulta ka inspection at yung pagbisita ka na Chiesa, kung ano ang mapipwedeng ibuhon para mapakaray at mapagayon ang Kagsawa Ruins Park. Henry. At sinda naman ang bahala magtao kung tira ang pinakaipuan na financial assistance. Kung kaya sa ngunyan tabi Henry, parte na sa mga programa kan lokal na gobyerno para mas mapagayon ang mga tourism sites sa Henry sa Daraga Albay. Kundi siyempre, kaipuan ang tabang kan mas Dracula at mas saralangkaw ng mga ahensya kan gobyerno. Ayun, opo. Joshua, may puporward sa mo si Sharon na lugar sa Daraga na for collection na 2,000 pesos. Carrion family. Maski dyan ang hapon, pagkatapos kang atindiran mo dyan sa Capitol. Iyo, so donasyon kay Mrs. Mameo. Iyo, 2,000 pesos ito. Tiran po na sa yung ikan, dang ibang maduman ika. So kapandukon ko nga nyako nanggaan. Kuda nga nyako, so kaparyo ko na garang style sa gabos na bagay. Loyal. Istoryahi ako noy. Okay, salamat. Bahala ka naman. Diyan na lang pagkatapos-tapos mo. Okay, sige. Goodbye. Thank you so much. Joshua Bino. Ang hapot, sa report. kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Bueno, salamaton ha. O may pahabol palig din na 500 pesos dyan sa 4 pick-up tabi sa Aquabel. Salamaton tabi sa Indo, 4 pick-up tabi dyan sa Aquabel. Mabuhay po, mga taga-Aquabel. Dyan sa Washington. Dyan po sa may, saan nga Ronald? Rizal Street. Sampangan kang, basta yaon dyan sa may bago magkanto sa madumang kabaga sa PCA. Yaon po yan mga tugang na opisina po kan Aqua Well.
refilling station. Sagpun. Sa Sagpun daraga. Yan. Mga tugang, salamat ka itong pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Salamat sa gabos na donors ha. May nag-aarabot pa tabi sa GCash. Thank you tabi sa GCash na pinadano kay Mrs. Daisy Amameo. Goodbye. Maray na aga po sa inyo gabos. Mabuhay. Bakunang anak